pa kami dito kasi may checkpoint. Kasi nga quarantine pa, kaya may checkpoint pa. Kung makikita nyo, ang dami namin dito mga nakamotor. So, sana papasukin na kami. And finally, nakapasok na kami at hanapin namin yung mga kasamahan naming nauna. So, ayun sila, natatanong ko na sila. Ngayon, waiting pa kami dito sa gasolinahan kasi meron pa kaming hinahanap na kasamahan namin na nauna sa amin kanina. Ang dami rin palang rider sa likod namin. So, naghihintay din sila. Saan kayo? Unahan ang gasolinahan. Sige, alis na kami. Kuha tayo ba yung dyan? Ayan sila yung mga kasama ko guys, ang mama ko at ang ate ko. Ayun sila nasa likod namin. So, mag-stop lang tayo saglit dito para hintayin natin yung mga kasama namin. Medyo nauna lang kami ng saglit.
Ayun, sila Ate Lala tsaka si Mama yung nasa likod namin. Malapit na tayo sa KAYBIANG Tunnel. So, nandito na tayo guys. Maya-maya papasok tayo sa loob. Ang dami pa rin talagang napunta dito kahit na quarantine pa. Yan, ang dami pa rin mga motorista. So, talagang dinadayo pa rin talaga tong KAYBIANG Tunnel. Let's go! Papasok na tayo sa loob. Okay, dapat daw guys, kapag nandito ka sa loob ng tunnel, magbubusina ka daw para pasintabi sa mga mumu. So, yun lang. Sabi-sabi lang naman yun. Yan guys, nandito ngayon tayo sa Patungan Beach. Ang ganda ng tanawin. Super nakaka-relax. Itong lugar na to, pagkalagpas mo lang to sa KAYBIANG Tunnel. Alis na kami dito guys. So maghahanap kasi kami ng makakainan. Super gutom na talaga kami kasi wala pa kaming almusal mula kanina pang alas 5 ng madaling araw. So let's go.
Alright, may nakita kami inasal. Kaya dito muna kami mag-stop over para kumain. Yan, bago kami pumasok ng inasal, kailangan namin maglista ng pangalan namin para sa COVID trace. So, kailangan kasi yan ngayong quarantine. Wala naman eh. Wow, walang katao-tao. So, first time ko talagang pumasok ng mang inasal na walang Social tao. Kasi distancing. mostly, 'di ba, punuan lagi yung tao dito sa mang Ayan, inasal. opo, So, ngayon wala. Yan, dahil kasi yan ay quarantine pa, kaya wala pa masyadong nakain. Nay, iwan-iwan kami kumain. Social distancing is the key. Social distancing. Sabi ko na. Oo, medyo. Okay, ngayon nandito naman kami sa Twin Lake or Taal Volcano Tagaytay. Ito na yung last na pupuntahan namin.
Halika guys, lakad-lakad muna tayo. So, napakaganda talaga ng paligid dito. Actually, ilang beses na rin kami nakapunta dito, pero binabalik-balikan talaga namin kasi hindi nakakasawa yung tanawin niya. So, naka-face mask tayo guys kasi bawal ang walang face mask kasi nga quarantine pa. Yung mga guard, naglilibot lang. We're going home na!